may nahabol ka? Naihina yata yan eh. Buti nga. Isang pindot lang ding ha. Sasakyan ha. Naka-live na ha. Sakto lang din sa height ko to, yung saddle mo. Baba, baba. Nandyan, makita mo yan. Wait. Kung ano yung kaya mo. Para mabigat nga ito. Para mabigat nga. Parang bakal ah. Maganda lang yung upuan para hindi masakit yung puwet ko. Ibaba mo. Baba mo, baba. Saan baba? Yan, ito. Maliit. Kaya binilisan ha. Yan, hindi nag-signal na. Gustong bumawi ah. Oh.
pinakahuli pa. Nasa pinakahuling. Ha? Ano ako? Nasa pinakalas pa. Ako? Yung ano mo? Ang bakit? Magaan lang. Magaan lang sa'yo. Ako lang. Magkandidig yan. Hindi makapit yan. Ayos lang siya. Lagi bigat to. Bigat na. Bigat na. Bigat. Yapang. Oh, mauna kayo. Naka-video to. Mauna kayo, naka-video to. Hindi ko mahabol. Nay! Bilis na! Pisingan mga hammer. Bilis pala dito. Lana, sa ganda ko ah. Lana, pagod na. Muna. Harap yung bike. Paano to? Ano na? Balik ta rin. Ito mo, balik tayo yung bike. Ah, Para makita siya. Dito tayo. Puno natin. tara, tara. Ikot yun. Wow, Ikot, ikot dun tayo ano. wala dyan eh. Yeah. Ay, sorry. Ikot, ikot tayo. Ayun oh. Ayun, si Master. Klaro, klaro. Ano masasabi mo sa bike, Mader? Okay lang. Okay lang. Nakapising lang oh. Aba, marunong na magkampyo. Ganyan, pising lang. Isagad mo ha, yung kaliwa. Para hindi ingay. Isagad mo, yung kaliwa. Yung kaliwa. Kanan yung ano mo eh. Nagod na. Ibalik mo. Baba, maliit. Oh. Yung kanan. Balik ka maliit. Itaas mo, Kags. Nasa taas ka. Hindi, nasa pinakamaliit eh. Tapos,
Yung kaliwa, isagad mo. Hindi, push mo, push. Ito. Hindi, yung kaliwa. Saan sa? Push mo pa, push. Oh, Yan, saan yan. na? Wala na, nakalas na. Oh. Sige. Success. Good morning. Ganda talaga tingnan mo dyan, Ding. Kahit siya naman, maganda ako. Wala. Nakatayo ka dito eh. Sige. Ano masasabi mo? Naka-on to. Maganda. Pero mahina lang talaga. Ako. Una na naman si Domer. Wala aga-aga oh. Matatakot na naman si Ding. Takot na naman si Ding. Oh. Binilisan mo eh. Likod ako. Dito. Huwag ka kasi. Binilisan pa nung una. Kala niya hindi habulin ng bike niya. Nung in-overtake mo kung magkakawag. Kamatay pa sa may plug. Nagulat sa'yo eh. Nataranta eh. Habulin ka sana tatayo. Hindi pala marunong. Akala tayo mountain. Be, pag... Yung Manobela, mababa. Nagulat ako. Nagulat eh. Naglinis ko, kaya bumaba. Nakayop na to. Disgrasya pa ako. Pero maganda tingnan, no? Edit mo to, Ding, oh. Ganda. Hindi, okay lang talaga ako. Okay lang talaga ako. Malaki la sa kanya, no? Pero maganda rin sa'yo. Malaki. Ganda pala ng bike ko. Ilang pa yun? Sa? Ang hirap kasi. Wala. Pero pwede mo higpitan. Pwede mo yan dyan yung... Hindi ako makahawak. Pwede rin walang play. Higpitan mo lang. Tandaan lang kayo. Anong dahan-dahan? Dito yung ano natin, rematihan ah. Hi, boy! Ding, oh. Nakabidyo ka. Pag si Ding nakabike nito, nakaganon to. Oh, nakaganon, oh. Ay, ano mo, unahan mo. Yeah. Nakaganon ka nga, oh. Yeah. Tapos ganon, oh. Paano balik na rin to? Kailan ka ba? Maganda pala tong bike niya, hindi lang siya marunong magposisyon. Nakaganon eh. Tingnan mo, habulin natin ha. Tara Jud! Oh, pagod ako dun ah. Maganda talaga dito eh, malakas ang pa. Kasi kahit gaano kalakas ang ano mo, kumakamot pa. Sa gearing mo tatalunin yan. Dapat hindi mo ipahuli yung ano mo, yung gear mo.
Pumuhuli ka sa gear, mabigat yan. Mataas talaga. Masayad ako dito. Pero ang ganda sa forma pala, Ding. Ganon yung forma mo. Huwag yung ganon sa puwet. Kahit saan ako mapuntang doon. Bilis ni Master, oh, Ding. Bilis mo. Mahirap din i-iti, Ding, no? Mahirap i-iti. Ha? 140? Ngayon? Try ko. Sa akin yan eh. Yung BP daw niya 180, sa akin yan eh. Hindi, yung ano, yung cadence mo. 80. Yan, sa'yo yan eh. Tinitry ko yung 80 sinasabi. Ah, Ito ng snappy, pati pa, nanuniga. naka-record pala to. Yan yung 80. Ha? Ilan? 80. Ah, yan yung 80. Dapat hindi nagbabounce yan habang bumamadyak. Nagbabounce lang yan pag nasa ano. Bounce na. Nagbabounce eh. Hihigpitan ko yan. Ha? Oh, baka mabigat ka pa sa akin na, ding. Sa akin di naman nagbabounce yan eh. Ha? Ah, baka nga ano sa height. Paano mahaba? Kapsa! Kapsa!
kakayan. Tayo. Kanan ka. Bukas. Apa? Karuta. Ha? Kanan ka. Buda. Tumawid. Saan tayo? Ako nga muna. Ayaw. Sa labas? Ha? Sa labas o sa Buda? Ayaw. Gusto nyo buy one take one? Doon no? Ding, huwag dyan ding. Sakyan. Sa buy one take one no? Sa buy one take one. Para apat yung ano, only rice, only sabaw. Doon. Oo, basta masarap. Masarap yun. Kanan ka. Lalo na kung di ko pinalitan na ano yan. Eh, may tali. Yan, may tali yan. Ayun, ang dalawa kami nito. Yan lang naman. Yung pares lang may yun eh. Saan? Yan. Saan ako? Sa labas? Oh. Sa labas na Dulo yung pa. Ting. Naka... Obat na. Dinobat ni Glenn. Papalam na kayo. Paalam na. Bye guys! 40 degrees. 40 degrees. Wala tayong vloggerist. Type mo. Shoutout mo si ano. Cycling, Jonda. cycling, at Jonda! Si Jonda! Don Don, nagpapahila na naman. Joke lang. Malakas na to.